Muta, agresibo ni Bagtat ta. Nice. Gusto ko na talagang matikman yung hiwa mo. Siguradong sigurado ka na ba dyan, Baak? Oo. Tara. Tara, gustong gusto ko na. Dito, pwede na dito. Pasok ka na yan. Halika na. Baak, dahan-dahan lang ah. First time ko kasi. Ako din first time ko pero sasagarin ko na to. Boy. Kahit mga tulungan ka, boy. Tatno madingang makaut ka niyam dyan sa hapon, boy. Ikaw na, boy. Nakatano ay week ni Emma. May tato na panuno mo, boy. Katungtong ay. Kaya katungtungom lang, boy. Di ba yung baga natatay kaya na para managiwan na, boy? Boy, napaya. Pagkakataon mo, boy, makaraman tiwan, boy. Mayat sa boy. Ano, game? Narasok ak tatak eh. Abang narji pa lang ni boy. Sarun mo, boy. Makaraman ka tatatirap garden, boy. Para kanyang boy. Ramidik amin, boy. Ure, alain natin karangala kon, boy. Tataman tiket ko kanyang, boy. Talaga, boy. Aramidong, boy. Yung boy. Kanapin ang tulong namin, boy. Sarun mo, boy, na eh. Pagkakataon ko atin, boy. Para kanyang. Ano, boy, sumaruno ak? Look out, kanyang boy. Wait. Sige, boy. Makaraman ka tatatinap garden, boy. Boy, ay cellphone ko, boy. Nabatin, boy. Yan, nagubing ka pa lang. Kabkabaw kan, boy. Sayang ati, boy. Anay, video kay dam na ba, boy? Hindi kanya mo, bahala kan, boy. Sige, boy. Tadibidin sa ata, boy. Takan ng race. Emma! Emma! Bakit, Baak? Opo, gusto pay sumot ah. Agresibo ni Bagtat ta. Nice. Gusto ko na talagang matikman yung hiwa mo. Siguradong sigurado ka na ba dyan, Baak? Oo. Tara. Tara, gustong gusto ko na. Doon tayo. Yeah, boy. Dito, pwede na dito. Pasok ka na yan. Halika na. Baak, dahan-dahan lang ah. First time ko kasi. Ako din first time ko pero sasagarin ko na to. Nag-iwas, Baak. Itaas mo ng konti, nangangawit na ako. Hindi ko kayang itaas, Baak. Ikaw na lang. Baak, bakit may ninto? Awanin, rumaring. Kasi sila pa lang naman. Ang bilis mo naman. Nabitin ako. Ang init kasi dito, kaya binilisan ko. Tara, labas na tayo. Halika na. Nag-enjoy ka ba, Emma? Oo, ang sarap. Huwag mo pagsasabot yung nangyari sa atin, ha? Oo ba? Basta ikaw. Halika na, bisa mo. Yeah, boy. Emma, huwag mo nang isumbong si Andres, ha? Para hindi sila mag-away ng asawa niya. Oo ba? Basta, ulitin natin ulit yun, ha? Oo. At kailan ba? Basta sasabihan na lang kita. Sige, sabi mo yan, ha? Yung sinabi ko, huwag mo kakalimutan. Oo. Oo. Sige, dito na ako. Pupuntahan ko pa si Andres. O sige, Baak. Goodbye, ha? Andres! Ang tigas pala ni Baak. Nangawit ako dun, ha? Andres! Mission success! Pinaparta mo pinamayaman. Kitang madalian lang nga ro. Kung daspat nga ro dajin, no dapat makita ka namin nga sa bali nga tao, di ka babaeng. Sa bagay ah. Ano raw? May baga may natutungan tayo. Woy, madi ka nga madanagan. Goods ka, kini bakit mo? Thank you, boy. Nakatulong ka na nga ro doon. Nakayala ka pa eh. Ano pakiramdam dito man? Kumapso ya. Tagirgir nga ro, eh. Talaga kasta. Kasta mo na dati.
no maminsan Andres. Sulitik mitin. Ay permi nga, ibabad ko man. Ato ate na mayat. Basta tirami daw, ibabad mo. Tapirmi nga, mapalikayan di ba? Tan, tita ni. Libre ka mo tata, doon ko tata eh. Masakit pala pag sa first time. Oh, ba't ganyan naman lakad mo? Saan ka na naman galing? Diyan lang sa tabi-tabi, ate. Ate, may sasabihin pala ako sa'yo. Ano na naman yan? Tungkol na naman sa kuya mo. Oo, ate. Yung pinakita ko palang video sa'yo, hindi pala yun yung totoong nangyari. Paano mo naman nasabi? May ebidensya ka ba? Oo, ate. Sinabi sa akin ni Baak. Nandun pala siya nung araw na yun. Eh bakit may video ka kasama niya yung babae? Ganito kasi yun. Niyaya sila nung babae na maglinis sa sementeryo. Ganun ba? Kaya siguro may pera si kuya mo, binayad ng babae. Tumpak, ate. Ngayon, alam mo na. Kaya huwag ka na magagalit kay kuya, ha? Eh, ikaw naman kasi, lakalasig sigurado tayo pagbagam. O sorry naman, ate. Nagsasorry na nga eh. O sige, kumain ka na dun sa loob. Sige, ate. Oy, bakit? Masakit pati puwet mo? Oo, ate. Natusok kasi. Oh, kisti sa banan, natudok lang aro dun, nakaisang pa. Siguro tinudok da to.